Hello. Good morning mga men. Ani ana po ni ato ang sugilanon karon. Sugilanon. Sugilanon na to ron. Kantay. Mag-test day sa mic day. Last time atong nakita last time ko anja kanang grabe og wind noise. Halos wind noise ni madunggan sa top speed nato. Madunggan ra ako ang tingog kung kuana. Dunggan akong tingog kung sani hiner tagdagan pero kusog dagan gani nga haguros ang hangin. Naawag yun tayo madunggan. Karon distingan na to ni Ron. Kaya last time nga set up, ako bang gibutang ang mic sulod sa ako ang mga pads, sulod sa cheek pads. Yung sulod ko na to dito kay aron lagi daw minusan ng wind noise. Problema, yung ko madunggan hinoon ganyan kuan. Ini high speed na, maghaguros ang hangin. Pero this time, akong kitry gawa sa microphone with some alterations gamay sulod sa mic. Ibutangan ako siya og something mga padding pa para di kayo gyud ingon nga kusog kayo high pitch ta ba. Some windproof kuno hay ba. Udi gyapon mo to na po sa ang vlog number 3. Ika-third nga kuan setting sa microphone. This time kuan sa microphone, wala siya og microphone nga gawas. Na siya gawas sa cheek pads. Tumbangan ko siya sa kuang. Kuan, set upan niya karon, tumbangan siya sa kuang. Tumbangan siya sa kuang baba. Umanta na dito na di magstorya, mag-drive ay. Paita. Kana bugayog sagbot ang dalan karon eh. Ayun. Kadungog mo ana guys. Akot. Pero mo buwan na karon guys. Naiga-whistle. Muna akong pasabot yun ito may agi. Di man naghuhoy sulod sa helmet. Oh? Last time na to video, ano man to? May madunggan. This time, ambot lang. Kasi nang yung madunggan na ron, aside sa wind noise, napag-whistling. Daming construction. Rubicon. Karon natay toyo dapat padalong sa kuan sa syudad sa Osamis sa magbidrota
And nakatay order online. Eh, needed na kaya na ako siya ma-ilisa ng ako ang chain set. And then aside dahil sa atong tuyo, ngita po taog, suga po ta palit og dog food sa itong mga doggies. Para sa mga higala dira bago lang nag-view sa kita ni nga video. Welcome to the city of Asamis. This is Asamis mga men. Sintong ko na ron, makalimot tinong ko manalagay tuyo sa land bank. Bagong washing, sabak agad. My G, ang daming tao. Okay man, we're done. Kita na next na tong panis, kita tag Palawan. Kita taag Palawan. Hindi lang tagi kay Tataog Palawan. Salamat boss. Palawan, where are you? Okay, bilang ko to. Tataog Palawan espesyal. Ano yung Palawan siguro? Yung Luwilier din nila Luwilier pala to. Walang Palawan. Palawan, where are you? Ay naka, nasaan na yung Palawan dito?
pizza. Hala po, nasan ka pala? Maramang ka dari yan eh. Isa rin daw kabalungan ako pala. Isa rin ang area kabalungan kay Palawan. Haha. Ito itong alma mater sa MU Imuans Yun. Ayun. Para naman malaman ni Sir Brian na seryoso tayo dyan. Seryoso tayo na magbabayad talaga tayo. Shout out to you, Sir Brian. Legit. Okay, tapos na tayong magpadala ng pera. This time, dog food naman. Sa dog food naman tayo. Wala pa pala akong kain. Hindi pa ako kumakain. Nagugutom na ako. Ay, pagkatapos pala dito, pupunta pa pala ako ng Octagon. Pupunta pa pala ako ng Octagon. Tang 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 tang. Oh, every Sunday close. Close pala sila. Close pala sila. Hindi sila open. Okay. So, tapos na ako. Yeah. I'm done with all the work here. Pauwi na ako. Dang, I'm home.
So what's up mga men, nakumanda kita sa tuwang testing sa tuwang vlogging helmet, and ang resulta sa tuwang setup pa ganina nga ang mic na sa gawa sa chickpad sa tubangan si mga baba is okay, nice kaya siya, and very good ang iyang kuha sa tingog nimo, walay wind noise nga madunggan. Kato ganing whistle nga akong gina-mention nga nahadlok ko basta ma-appeal siya og ka-record sa mic. In fairness, wala siya whistling nga madunggan. Kato ang record ganina, no? And that's a good review sa video ganina na to. So nice guys, no? Nice fights. So watch out sa ako mga sunod na videos kay maginahinay ako upload sa akong mga videos nga na with mic. So that's all folks. Babush.